Nagpaalala ang Camarines Norte Provincial Tourism, Culture and Arts Office na hindi pa bukas sa publiko ang Fruit Bath Sanctuary sa Barangay Mambalite, Daet, Camarines Norte kasunod ng viral video na kumalat sa social media patungkol sa daan-daang flying foxes o paniki sa nasabing sanktuaryo. Ayon kay Engineer Joel Segundo, under observation pa ang lugar kaya mahigpit pang ipinagbabawal ang pagpasok dito. Patuloy pa anya ang kanilang ginagawang hakbang para masiguro ang kaligtasan ng mga naturang paniki, gayon din ang kaligtasan ng mga turista. So, ang barangay is partner natin dyan at hindi pa talaga po namin, hindi pa sila tatanggap ng bisita. Kaya kahit may magpunta po doon ng mga tourist, ay hindi pa po nila i-allow. Gagawan pa lang ng mga rules and regulations. Yan po ay nakadepende pa sa pag-uusap na may-ari ng mga fish ponds, ng barangay council, namin, ng Provincial Tourism Office, ng DNR, at ng Municipal Tourism Office. Once naman po yan ay magkaroon na ng final, yan po ay aming i-offer agad at antayin niyo po ang aming posting, siguro yung posting namin and posting ng Municipal Tourism Office with regards sa pag-open po niyan. Dagdag pa niya, nakatakdang magkaroon ng reassessment ang kanilang opisina sa kanilang mga isla, lalong-lalo na sa Apuao Sanctuary sa bayan ng Mercedes upang matukoy kung dito nga ba nagmula ang mga fruit bats na namataan sa Daet. We conducted assessment pa lang. Wala pa talaga siya na ipopromote siya. Tinignan namin kung talagang may potential yung mga bats and ano yung may kakaiba na maibibigay pa niya. Based sa aking analysis, kasi nakailang balik na rin naman ako doon sa lugar, it's going to be an additional attraction doon sa Mambalite. Kasi maliban doon sa bats na yon, meron sila doong area na napakaganda din, na pwede talagang magkaroon ng kayaking, pwede na mag-boating. Meron na talagang area. Now, kung madadagdag itong bat sanctuary na to, malaki ang magiging dagdag na potential palalo dun sa lugar. Samantala, nasa pagpaplano na rin ang PTCAO, Daet Municipal Tourism Office at Barangay Council ng Mambalite sa kung ano ang mga posibleng idagdag na aktibidad sa sanktuaryo upang mapaunlad pa ang kanilang turismo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.